Hi guys, welcome to my channel. Magluluto po tayo ngayon ng sinigang na salmon belly. Yung scrap lang po yung mura-mura lang sa supermarket. So meron tayong salmon belly, sinigang mix, sibuyas, kamatis, patis, bawang, luya, sili, optional lang po yan. Tapos yung gulay natin, okra, pechay, talong. Pwede rin pong magdagdag ng kamanyang, labanos, or kahit walang gulay. Pwede rin 'yan. So mag-start na po tayo. Okay, lagay na po natin yung mantika. Konti lang po. Tapos kapag medyo mainit na, ilagay na natin yung bawang. Alu-alu. Tapos sibuyas. Bango! Tapos yung pong luya. Sunod na. Pabayaan nyo munang maluto ng konti yung mga sangkap. Tapos po pagluto na yung mga sangkap, ilagay nyo yung patis. Tapos isunod nyo yung kamatis. Tapos pabayan nyo muna siya at takpan natin. Silipin po natin siya. Hintayin nyo pong maluto or matunaw ng konti yung mga kamatis para lumabas yung aroma niya. Tsaka yung lasa. Takpan ulit natin. Yan guys, luto na yung mga kamatis. Bango talaga niya Tapos isulod na natin yung belly. Tapos paluin natin. Lutuin nyo yung belly hanggang pumutla siya para matanggal yung lansa niya. Tapos takpan ulit natin siya. Ayan guys, maputla na siya. Luto na. Pwede na natin siya lagyan ng tubig. Yung tubig nyo, kung gaano nyo karami, kung gusto nyo karami.
Tapos lagyan nyo siya ng asin. Tapos takpan nyo ulit. Silipin na natin siya guys. Ayan, kumukulo na siya. Lagay na natin yung sili. Tapos yung sinigang mix. Depende sa inyo gaano karami. Gaano kaasim yung gusto nyo. Ako gusto ko yung maasim na maasim. Tapos haluin nyo. Pabayaan nyo muna siyang kumulo. Tapos tikman nyo kung gusto niya na yung asim niya, yung alat, lahat. Bago nyo ilagay yung mga gulay. Yan, kumukulo na siya guys. Ilagay nyo na yung talong. Talong muna kasi medyo matagal lumambot yan para dun sa pechay at saka okra. Yung pechay at okra kahit bago mo lang alisin sa apoy, doon mo siya ilagay. Tapos takpan mo para mabilis mga lambot. Ayan. Yan. Pwede na natin ilagay yung okra. Tsaka pechay. Ilubog nyo siya. Yan. Ilubog nyo. Yan. After 2 minutes, patayin nyo na yung apoy. So guys, eto na yung ating salmon belly. Napakasarap po niya. Lalo na pang pulutan yung sabaw. The best. Enjoy. Please don't forget to subscribe, like, and share. Thank you. God bless.